back po sa aking YouTube channel. Muli, magluluto na naman tayo ng isang simple ngunit napakasarap na lutuin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Pakilike na rin po ang video na ito kung sa tingin nyo ay may matututunan kayo. Ang ating pong lulutuin ngayon ay malunggay putong bigas. Narito po ang mga sangkap sa ating pagluluto. Ito po ang binabad na bigas, 2 cups. Narito rin po ang sugar, 10 tablespoon, 1 cup of malunggay leaves, 2 tablespoon of baking powder, 2 cups of water, 2/3 cups of steamed rice. Ngayon, sisimulan na po natin ang ating pagluluto. Una po natin gagawin, sasalain po muna natin yung bigas na binabad. Tapos nating masala, ay gigilingin na po natin siya. Ilalagay po natin ang bahaw. Din ang water. Tapos tsaka po natin siya i-blender. Pagkatapos nating masala ang ating giniling na bigas, ang susunod na gigilingin natin ay ang ating malunggay leaves. Hindi ko siya lalagyan ng tubig. Ang aking pantutubig itong giniling na bigas. Hindi kasi siya pwedeng malapot na malapot. Hindi rin po siya pwedeng malabnaw. Nagiling na po natin ang ating malunggay leaves.
Ihahalo na po natin siya sa ating giniling na bigas. Basta haluin lang po natin siya. Tapos po, ihahalo na po natin ang ating asukal at baking powder. Hahaluin lang po natin siya. Ayan po, nahalo na po natin siya. Pagkatapos po natin siyang haluin, tatakpan po natin muli at itatabi natin sa loob ng 3 hanggang 5 oras. So pagkalipas ng 3 oras, ito na po ang kanyang itsura. Medyo mabula-bula. Yan. Haluin lang natin. Tapos sisimulan na natin magpakulo ng tubig. Puno natin siya ng oil para hindi dumikit. So, ito na po siya. Nagsimula na po tayo magpakulo ng tubig. Tapos sasalinin na po natin ito sa isa. Natin kung kumukulo na po. Kumukulo na, pwede na natin ilagay ang ating Tbsp. Tatakpan po natin siya ng tela para hindi po mag-moist. Lulutuin lang po natin siya sa loob ng 15 minutes. Ngayon naman, isilipin na po natin ang ating puto. Wow. Na po ang ating puto.
Tara at atin na pong tikman. Sobrang lambot.